Hi guys! Welcome back again to my channel, and today guys ay mag-unbox tayo or unplastic tayo ng ating in-order sa Amazon. Ayan, nag-order tayo sa Amazon at mukhang malaki ito. 15 inches na, 15 inches ba? 15.16 yun. Hindi ko alam. And siyempre ito si Emma. Si Emma nandito. Emma, say hi to my vlog. Aww. Ito guys is laptop. Nag-order ako ng laptop. 1,377 dirhams. Kuripot. Ito guys, isa si Emma is kuripot din. Actually, hindi ko naman siya kailangan. Matagal ko nang hindi ako makakabili-bili kasi hindi ko naman siya kailangan ng pero lahat kasi mayroon ng laptop, so makiuso tayo. Magka-laptop ng tayo. Gupitin na natin yung Amazon. Yarin sa Amazon. What's not inside? Boom! Tingnan lang. Yun. Uy! It's an XP. Ayan, ang laki. Ang laki pa lang ito. Baka ano yan, yung may cheese pa yan sa loob. May cheese? Ay, kasi may salami. Anak na yan, bukas. Ano may marami daw? Yan pa lang tamang bukas, guys. Malaki na, aray ko gago. Ang laki! Kala ko maliit lang siya. Ay, hindi, may karton. Hindi na siya. Oh my gosh. Oh my gosh. Ganda. Saan mo charger? Wala. Oh! Pero yun, diba? At meron siyang manual. Windows Basics. Ayan. Ayan guys, ang kanyang. Meron siyang English. Pinning apps. English nga. Contents niya. Ayan, puro lang siya English. Buti naman. Ito yung kanyang charger. Ayan. Ayan ang kanyang. You can see. Hindi ako nakabili ng bag. Ang ganda. Wala sa mga tayo ng bag. Ang ganda guys. Wala sa tayo ng bag yan. Ano? Mayroon ako nakita doon, pero 45. Hindi ko nabili. Buksan natin. Isa. Taran! Tingnan mo guys. Blue? Ganda yung blue. Blue yung kulay. How to open this? Gago. Ito na siya, ito na siya. Taran! Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda. Kasi kailangan ko may juice. Tingnan natin guys. Inopen na ni Ima, okay? Hindi na patay ko yata. Yung juice. Ayun, open na, open na. Wait. Just a moment daw. Just a moment. So, tingnan natin kung anong apps ang mayroon dito. Sa loob ng ang mahal nito guys. Ito ay 1,377 dirhams. And sa piso is nasa 18,864. Ganon. Ang tagal naman. So, ito yung enter. Ito yung space. Spaced. Pero ang ganda yung kay Dyna, Samsung yung kay Dyna eh.
naman ang ano. Or second hand. Hala! Guys, ba't ganito yung charger niya? Tingnan nyo. Kailangan ko pang bumili ng ano? Adapter. Wala ba siyang adapter? Why like this? How? Ulo siya. Kailangan ko bumili ng adapter. I have to buy adapter. So, paano ko siya isa-charge? Hanap pa din makalagay. So guys, matagal siya. Nainis ako maghintay. So tama na muna yan. I-charge ko na namin. Ano mo, Charles? Kasi Sayang na ako nga. Sabi ko nga guys. ano patayin? Bakit? Bakit? Ano daw? Sign in here, put your Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Ano daw? Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone Quiet. icon towards the bottom of your screen. Quiet! If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter key. And then, okay, quiet. Narrator. You don't listen to me. Okay, enough interview. Quiet! Yay! Quiet na siya. Your region is set to the United States. Is that right? No. What? Where? United States ko ba? Restart region this. Siguro in Ukraine. US. United States, okay? I-okay ko na lang. Yes nga! Yes, do. Ano? Ba't ayaw? Okay, don't let me hold you up. Just pick the one you want from the list. Hala? Bakit ko tinouch? Hindi pala to touchscreen. sabi ko, dapat ano? Enter pala dapat. Tinouch ko siya. Sabi ko, bakit ayaw? Your keyboard is set to US. Want to stick with that? Yeah. Do you also type with another keyboard layout? Lintik na yan. Sorry naman. Hindi pa. Papasok ka pa nga dapat dun sa ano niya eh. Hindi sa ano. Ay, bakit nandito ka na? Eh, dyan pumunta eh. Alam mo, ay hindi ka na-touch niyo dito. Hindi ko sabi, hindi. Ano yun? Hindi ko matalaman. Malaman mo yun. Ngap-ngap. Ang lakas pala eh. That's my two sister. What can you say about my donuts, guys? Pwede na ba? Sabi Kirin na sinasabi ni Ima. Sabi ni Ima, ipunin mo na lang tayo yung kita mo, tapos mag-open ka ng Kirin na gusto mo. Oh. Huwag niyo bigyan si Rowena, charot. Alam niyo ba sumasakit yung tiyan ko, pati likod ko? Parang ko nagkakaan ng ano? Ayan. Malunggay. Hindi pa sa ano. Hindi ka oven pa. Sarap mo. Ayan, kanya-kanya silang tago. Masarap kasi yung cheese. Ayan o. Sabi ng aking judges. I-mark ka muna. Bakit nang iba yung ano? Iba yung kulay natin dito sa isang city. Ang ganda-ganda ko, oh. Sarap.